Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Hi guys! Good morning, WiyoLoves! So, for today, i-unbox po natin yung napanalunan natin sa Raffle, yung soundbar, Samsung soundbar. So, yan. Try natin, guys. Let's go! Ito na ang ating soundbar. Try natin. Wag ako. Ito guys yung ano natin, saksakan. Tapos, may kasama siyang, ano to? Charger? Mukha siyang charger. Adapter. Alright. Ito, may ganito pa. Pang USB. O, diba? And then, ito. Ito yung, ano tawag dito? Another saksakan. May tawag dito, nakalimutan ko lang. Andito yan. Saan yun? Contact or something yun. Contact. Ito, optical. Yan, optical. Hindi ko rin alam para saan. Oh no! Optical. Tapos ito pa, may battery. May battery siya. Then, here is the, what is this? Remote? Uy, may remote. Taray! May remote! Ano natin siya? Guys! Ay, napanalunan sa Raffle. Soundbar. Ah! Ganito pala yung tsura na ito. Next time. Yon. Yon. Napalagay siya, guys. Yan. Pasensya. Yan. Diba? Yan ang mga saksakan niya. Ito yung manual, guys. Yon. Ayun nga, ano pa siya. Ah, sa wall mount pala yun, pag sa pader. Ang wall mount. Gusto may lagay sa pader. Oo. Yun pala. So, di naman natin siya ilalagay. So, di naman na natin siya gagamitin. Pero buksa yun. Power on. Nandun pala siya. Yan. Diba? Bulag ko lang. Okay, baba mo natin. Okay, sasaksak po natin siya para malaman natin. Natin. Hanapin nga lang natin kung saan isasaksak. Dito. Diyan. Diba? Pantanga. Nangangain po siya, guys. What dito? Hindi ano. Dito. Ay, pang dito pala to. Hindi din ako dito. Dito pala to. Dito pala to, guys. Bobo! Minsan talaga, nangangain. O, tapos, Baka dito. ayan, dyan. Dali mo talaga, nak. Kasi, nagigil ako sa'yo. Na! Ilaw na, guys! Guys, nakakita na natin yung Bluetooth Samsung. Tingnan natin. Yun na, guys! Na-connect na natin siya. Ayan po. So, connected po siya. Lakas natin yung ating volume. Phone! Yeah!
And I can see Ayan, guys. you in Sorry. this universe. And if heaven does Oh. exist, most probably look like her. Yeah. May babae ako nakita kay ganda. Yung mga mata niya ay Okay naman siya, guys. bibihagin ka. Pagtuloy niya. Yun guys, thank you na. Yun na guys, so okay naman siya and I hope you guys learn something. Ang hirap i-connect. Nag-search pa kami sa Google para ma-connect. Pero yun, thank you guys. So, try na namin yung bago namin soundbar. Till our next vlog. Bye.